Hi guys, good morning. Welcome back to my channel at si vlog. Karong magtuha guys, nagdali-dali og luto para sa malaga. Sa kay busy man ko karon kay naligo man siya nilo ko CR. Unang mapapiyahang pag kiwa hapit alas 12 guys. Kiwa sa gulay. Tangkong. Okay, alright. Nagulay muna ako ma'am. Kay para makakain ka na mamaya unti. Guys, fiber ni tangkong. Ako'y magutan guys, pagka na gamay na rin nabilin ka ng kinabuangan. Kay sayang gibayra na to, di apil ng buwang latan good, kay ang sabaw lang yung ano. Aron gipalos makit sa lamisa guys, wala na isudod palanggana kay para kuwan sinana ni kuyang okra ang patbo kapo. Ako'y sawo ba? Isdang salmon. Kabuok. Ako'y buwad. Lang. Init sa panahon. Mamaya na naman. Hi guys,
welcome back to my channel at isa vlog. Karong hapon na guys, mag-hiwa na pagpon na kinang sabaw ko o tinolang manok. Agbong na tinolang manok. Murag hapon ng sinina guys, kay mag-ilis. Repolyo. Aglamas guys, hanang iunag lunod. Kan ikutan pir ni alaga guys kay nga aning karon mo taas ning jahang kuan potassium ay ubos kaayo. Ya alas 5:30 na maroon kinahanglan alas 6 makaluto na ko guys sa dyan na sa makain yung alaga. Una na naglunod guys. Alright. Mahal gulay dito sa Manila guys. Dollar. Ano rin na din guys ito sa ngit teres gawas sa kaniyang sagol sa manok. Wa pamalata kapag ipakuluan kaya pamalata. Salamat sa inyong pagtanaw guys. Bye bye kay Sabang TV.